Okay guys, so ito yung Wild Racer 2.4G. Cool. Ayan, yung remote control car ni Eboy. Ayan, sa side. Ayan, kung makikita yung design sa kabilang side. Ayan, Wild car 1.16 RC car, remote control car. Ayan guys, yung kabilang side din, kung makikita sa ilalim, ito. Yan, makikita dyan yung design ng box ng remote control car na ito. Ayan, yung variant color na pwede nyo pagpilian na design ng RC car, iba-iba. At syempre, ayan, kung saan bansa siya gawa, kung saan yung makikita ang klase ng bansa. Syempre, ayan, made in China pa rin. At yan yung kanyang remote control, yung guide. Makikita nyo sa guide, ayan. Yan, nakasulat na lahat. Andyan yung switch, ayan. Ayan yung power indicator light. Ayan, lahat na, nandyan na. AA battery sa ilalim, ilalagay. So, ayan. Ang itsura ng ating Wild Racer RC car. Ayan sa loob guys, yung itsura niya sa box. Kung yung makikita, ayan. So, malaki rin itong laruan na to. Ayan. Kita nyo, yun, may tao pang may helmet sa loob. Okay, yan yun. Ayan, ayan, ayos yan. Okay, yan yun. Okay guys, naglalakad na kami papuntang park kung saan aming itetest itong, ano pangalan nito? RC car. Nitong RC car. RC car kasi RC remote car, control remote car. control. Ayan, si Eboy naglalakad. So guys, papaanda rin po natin yung RC car na ito. Monster truck. Hindi yan monster truck. So, amin ang itetest kung gaano Kung gagana. Kung gaano ang katulad. quality ng remote control car na ito. Sige boy, try mo na. Ano unang step? I-on nyo po ito. Step 2. I-on nyo rin po ito.
Ayaw na. Baka ano boy, talagang lobat na. Wala, lobat na talaga siguro. So yun, siguro sign na lobat na. So magpapalit kami ng battery at mukhang hindi long lasting ang battery na nakakabit dito sa remote ng remote control. So guys, yun ang naobserbahan namin sa remote car na ito. Ang bilis niyang huminto kahit na bago yung battery, pero yung battery nandito sa loob mismo ng remote control car, napakainit. Ayan, tapos nag-aano siya, ayun, naglalangis guys, kita nyo, grabe. Tapos ayun, tignan nyo guys, ayun, naglalangis siya, nakita nyo siya, may, ayun, focus ko, ayun, naglalangis. Babatay. Anong battery? Yung daig mo. Okay, nakabit na namin. Check na natin ulit. Ayun na. Gumana na ulit. I-test namin ulit kahit na naglangis yung ilalim ng remote car, yung sa may battery. Ito, bagong palit ulit ng battery, kapapalit lang. I-test natin ulit kung gagana. Okay, inon ko ulit. So yun guys, Straight na dito, Mer. Diba? umandar pa rin. Ano, so pindutin mo, wala na, lobat na, hindi na talaga umandar, lobat na. Okay, so uwi na kami guys, tapos na ang pag-test sa remote control car na ito. Hindi siya ganong katagal gamitin, mabilis malobat yung pinaka ni-recharge sa battery nandito sa loob. Hindi ko alam kung ba't kumakatas. So again guys, it's me, Umitrix. Shout out sa partner ko, si RCA. Please like, share, comment, subscribe ka na rin, and click our notification bell para palagi kayo updated sa aming channel, Lumalaga Vlog. Si Eboy nga pala guys. Thanks for watching.